What is up YouTube? Welcome sa episode 8 ng reality ng work from home job series ko. And dito sa episode na to, i-share ko sa inyo yung thoughts ko kung bakit ang comfort zone nakakasira sa work from home career nyo. And kung paano kayo nililimit nito sa kung ano pa yung pwede nyong marating o ma-achieve sa mga buhay nyo. So stay tuned. Naramdaman mo na ba before yung may gusto kang gawin? Yung alam mo sa sarili mong kayang-kaya mo siya. Kaso ang daming pagdadaan ng hirap, ang daming effort na kailangang ilabas or ibigay, ang daming oras na kailangang i-google para lang magawa mo yung bagay na yun. And then you ended up not doing it na lang. For me, lahat ng kaya nating gawin falls into two categories. Yung isa, inside the comfort zone. Yung pangalawa, outside the comfort zone. Lahat ng bagay na madali para sa atin and hindi mo na kailangan magbigay ng masyadong effort is yung mga nasa loob ng comfort zone. For example, yung iba sa atin sanay na magluto. Magluto sila ng lunch, ng dinner. Minsan nga yung mga biglaang cravings lang kayang-kaya ng lutuin. Sobrang dali na niya na unconsciously nilalagay na siya ng utak natin sa loob ng comfort zone. Kaya yung mga sanay na magluto, di na nila kailangan pag-isipan na magluluto sila. Ilalabas lang nila yung food from fridge, palalambutin, maghahanda ng ingredients, then magluluto na. Yung parang close to automatic na yung pagluluto. Ganon. Yung pagja-jogging kaya, mas mahirap, no? Sakit sa pa, hihingaling ka, pagpapawisan. Minsan nga pag hindi ka sanay, ang sakit sa katawan pag bumaba na yung adrenaline rush mo. Gaya kanina, galing ako sa court, more on running yung ginawa namin. Sobrang sakit ng pa ako na muntik na akong magpasundo na lang. Kasi kahit yung pagsampa sa motor ang hirap, namumulikat ako. Since alam natin na mahirap tumakbo, nilalagay ng utak natin unconsciously sa labas ng comfort zone to. Kumbaga ini-imagine pa lang natin parang ayaw na natin gawin kasi meron ng mental resistance. Pero 'di ba alam natin na makakabuti sa atin yung pagtakbo, lalo na ngayon na karamihan sa atin yung trabaho nakaupo na lang. Ngayon, same thing, pag nagtatrabaho ka na online, may mahihirap na project, may madadali. Kumbaga, yung madaling project, nasa loob to lagi ng comfort zone natin. Yung mahihirap is yung nasa labas ng comfort zone natin. Usually, gaya nga ng sabi ko, yung madaling project na yan, easy money yan. Kumbaga, little to no effort para matapos mo siya. Yung mga mahihirap na project, nagre-require to ng research, nagre-require na mag-aral ka, mag-spend ka ng oras para matutunan mo yung particular role or project na yon para matapos mo. Now, in my experience, ang dami ko nakitang mga tao na nag-stick sa mga madadaling projects or yung mga role na una nilang nakuha and then hindi na sila nag-try ng iba pang mga role. In the end, like after a couple of years, yung market value nila same pa rin nung nag-start sila. Yun yung problemang nakikita ko pagdating sa pagtatrabaho online. Magandang alam mo kung ano yung nasa loob and nasa labas ng comfort zone mo. Kumbaga, gawin mo siyang guide. Huwag mong hayaan na yung comfort zone mo yung magsasabi sa'yo kung ano yung kaya o hindi mo kayang gawin. Napaka-importante na palagi kang lumabas sa comfort zone mo. Palagi mong itetest yung sarili mo kung kaya mo ba talaga o hindi. Sa oras na magpadala ka, sinasabi ng comfort zone mo na sobrang hirap ng mga bagay-bagay, may stuck ka. Yung comfort zone bubble mo, liliit. If you stay in your comfort zone, that's where you will fail. You will fail in your comfort zone. Yup, naniniwala ko sa sinasabi ni Steve Harvey. Actually, mahaba yung sinabi niya doon. Kaso, baka maka-copyright strike tayo ni YouTube kapag nilagay ko lahat. Pero, bottom line is, you have to expand. Kailangan mo lumabas sa comfort zone mo. Kasi sabi niya, success is an uncomfortable process. Kumbaga, mahirap mag-chase ng success. Kailangan mong gawin yung extraordinary para ma-achieve ang success. Now, pagdating sa pagtatrabaho online, kailangan mo ng extra mile. Kailangan mo mag-aral ng maraming beses. Kailangan mo magpa-interview ng maraming beses. Kailangan mo mag-fail ng maraming beses. Kasi, doon mo matututunan kung paano sumagot ng tama sa interview, kung ano ba dapat yung mga skill na dapat na alam mo, kung ano ba dapat yung gagawin kapag nasa trabaho ka na. Yun yung mga benefits ng paglabas mo sa comfort zone. Hindi ako naniniwala doon sa sinasabi nila na I live comfortably. Kasi,
bakit ka mag-i-aim maging comfortable? Kailangan ng aim mo is mag-level up ka. Hindi pwedeng nandun ka lang sa same level na yun. Kumbaga, okay na akong ganito, okay na yung sahod ko eh. Pumapasok every week, every 15 days. Problema dyan is, hindi ka nag-grow. Hindi yan yung destiny mo. Lahat tayo, may mas malaking plano sa atin si God para i-achieve natin. Makinig pa kayo sa isang to. I see life as a constant fight against your comfort zone. You push it, it pushes back. Yup. The moment na na-achieve nyo na or na-reach nyo na yung bagay na nasa labas ng comfort zone nyo, mapupunta na siya sa loob ulit ng comfort zone nyo. So, kailangan nyo na ulit lumabas sa panibagong comfort zone nyo para lalong mag-expand yung comfort zone nyo. So, it's a constant struggle. Hindi siya nag-e-end. Kung halimbawa may na-reach kang goal, hindi nag-e-end doon. Kailangan mong continuously na mag-grow. Gaya sa pagtatrabaho online, hindi natatapos yan sa meron ka ng client, meron ka ng ganitong sahod, meron ka ng ganong trabaho, hindi. Kailangan constantly mag-upgrade ka ng mag-upgrade non-stop. Yung learning, kailangan tuloy-tuloy, hindi ka titigil. Gaya nga nasabi ko, tuloy-tuloy lang yung aral, huwag kang titigil. Tuloy-tuloy lang yung apply, huwag kang titigil. Kasi you never know, baka makita mo na yung tamang client para sa'yo or yung tamang trabaho na para sa'yo. Hopefully, sa mga makapanood ng video na to, sana push forward lang, huwag kayong titigil, huwag kayong susuko. Mahirap, sobrang hirap. Comfort zone is like, laban mo yan sa sarili mo. Kumbaga, sarili mong kahinaan yung kalaban mo. So, never stop fighting. So, I think yun na lang muna sa video na to. If may natutunan kayo sa mga pinagsasabi ko earlier, consider subscribing and then hit nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa tuwing mag-upload ako ng bagong video. So, yeah. Don't get stuck in your comfort zone. See you on my next video. Because you don't know who you